Untold Love Story at Paghihirap sa Relasyon bago ikasal si Sara Labati at Richard Gutierrez. Nauwi sa pag-iibigan ang nuoy magkasama lamang sa isang proyekto ang mag-asawa. Taong 2012 nang sila ay nagsama sa makapiling kang muli na ipinalabas noon sa GMA7. Sa kaparehong taon buwan ng Oktubre nang inanunsyo nila sa publiko na nagkakamabutihan na sila. Makalipas ang isang taon, matatanda ang nagkaroon nga ng isyo noon ang aktres sa Kapuso Network na siyang dahilan upang pansamantala muna nitong paglisan sa bansa at nakasama nga niyang muli ang kanyang ama at ang kanyang pinay mom. Kung saan, ipinagpatuloy niya rin ang kanyang pag-aaral ng mga panahong iyon matapos na iwan nito pansamantala ang mundo ng showbiz. Taong 2010 pa lang, nang inamin ng aktres kasagsagan ng pagsali nito sa Starstruck na nais niyang makasama at makatrabaho ang aktor at maging leading man ito. At direktang inamin na may pagtingin na siya noon pa man sa aktor. Taong 2014, kinumpirma mismo ng aktor na isinilang na ni Sarah ang unang anak nila. Naging sekreto nga noon ang pagbubuntis hanggang sa panganganak nito kay Zion. Dito na rin sila nagumpisang bumukod kung saan taong 2018 ay isinilang naman ito ang kanilang pangalawang anak na si Kai. Naging bukas din nilang sinagot noon ang tanong ng publiko tungkol na sa plano nilang pagpapakasal. Taong 2015, nang ibinunyag nila na may plano na sila, ngunit hindi pa iyon ang tamang panahon. Dahil bumuo nga sila ng sarili nilang pamilya na pagdesisyonan nila na magpakasal na taong 2017 nang opisyal na nagpropose ang aktor sa kasintahan. Taong 2020 nga sila ikinasal sa isang pribadong seremonya. Inabangan at tinutukan nga ito ng karamihan. Kung saan, sa loob ba naman ng mahigit pitong taon nilang pagsasama ay sa wakas ay ikinasal na nga sila. Kabilang pa nga sa mga ninong at ninang ng kopol sa kanilang kasal ang dating Pangulong Rodrigo Duterte, Presidential Spokesperson Salvador Panelo, Senators Tito Soto, Cynthia Villar, Manny Pacquiao at Bato de la Rosa. Pati na rin ang mga boses nila sa ABS-CBN at GMA. Hindi nga naging madali ang relasyon ng dalawa. Nasa 18 years old pa noon ang aktres habang nasa 28 years old pa noon ang aktor nang una silang magkita. Bago pa nga nila kinumpirma sa publiko na sila na ay una ng laman ng usap-usapan at ispekulasyon ang tungkol na sa pagbubuntis ng aktres, na siyang tumugma nga sa isyo ng kontrata nito noon sa GMA. Naging pataguman ang relasyon at pagbubuntis noon ng aktres ay kalauna namang naging bukas na ang aktor sa publiko sa si kanyang pagiging proud na ama sa kanilang anak. Inilahad pa nga nito at direktang inamin na nalaman lamang nila na buntis na ang aktres habang nasa Paris sila noon at kaya napilitan silang itago ito sa publiko dahil iniuwasan nila na maging laman ng balita ang pagbubuntis nito. Tila naging madali nga ang takbo ng pagsasama at relasyon ng dalawa, kabilang nga ang kopol sa mga hinahangaan at tinututukan ng publiko. Dahil nga opisyal na silang mag-asawa, malaking pagbabago din ang ginawa ng aktres lalo na sa pakikisama nito sa mga magulang ng aktor. Inamin pa nga nito na noong una ay may takot ito sa ina ng asawa na si Annabel Rama na kilala sa pagiging direkta nitong magsalita. Ngunit maling akala pala siya dahil mabait naman daw ito sa kanya. Taong 2014 nang napabalitang may hindi pagkakaintindihan noon ang aktres at ina ng aktor dahil nasa naging komento nito sa umano'y sagot at parinig sa naging post ng ina ng aktres tungkol na sa pagiging kawawa. Direktang nilinaw naman ito ng aktor at natural lamang ang hindi pagkakaintindihan minsan ng bawat magulang nila ngunit naaayos naman. Sa ngayon, ibang isyo na naman ang usap-usapan tungkol na sa relasyon ng mag-asawa kamakailan lang nang napabalitang hiwalay na umano ang mga ito. Napansin kasi ng karamihan at mga taga-suporta ng kopol na madalas nang hindi nagkakasama ang mga ito sa mga larawang ibinabahagi nila online. Alam ng karamihan na kung may ganap ang dalawa sa kanilang mga bakasyon, ay parating magkakasama nga ang mga ito pati na ang kanilang mga anak. Magkaparehong hindi na nga naispatan ng publiko na magkasama ang dalawa sa kanika nilang update online. Kamakailan lang sa espesyal na okasyon at kaarawan ni Annabel Rama, wala man lamang larawan na nandun ang couple o kaya naman ay nagsama sa isang litrato at ang bagong furniture collaboration ng aktres ay wala ding Richard na naispatan. Huling nagsama ang couple sa kasal ni Namaha Salvador at Rambo Nonyes sa Bali, Indonesia. Nitong nakaraang mga araw ay kasama lamang ni Sara ang mga anak nito sa Siargao habang ang aktor naman ay kasama din nito ang mga anak sa kanilang Halloween banding. Nitong Oktubre lamang nang batiin at nagbahagi ng matamis na mensahe ang aktor para na sa kaarawan ng kanyang asawa. Pinuri pa nga nito ang pagsasama nila sa loob ng mahigit isang dekada at inilarawang isa umanong kaibigan, asawa at mahal niya ito. Wala naman daw nagbago sa pagmamahal at pagiging loyal niya sa aktres. Pinasalamatan din nito ang walang sawang pag-aalaga sa mga anak nila na si Zion at Kai. Samantalang sa Opulence Ball naman kamakailan ay hindi kasama ng aktor ang asawa na rumampa sa black carpet. Kaya pala at marami na ngayon ang nangungulit at nagtatanong kung nagkaroon ba ng isyo ang mag-asawa. Nanatiling mutuals pa naman hanggang sa ngayon sa Instagram ang couple. Sa mahigit na sampung taon na pagsasama ng dalawa, panalangin nga ng mga taga-suporta nila na sana ay hindi mauwi sa hiwalayan ang relasyon nila. Nitong November 2 lang, tila may parinig online ang aktres sa gitna ng ispekulasyon. tungkol nga ito sa isang highlighted point na how to love the unlovable. Kay tagal na inabangan nga ng lahat ang pag-iisang dibdib noon ng dalawa na naudlot pa dahil sa pandemya. Kaya naging pribadong seremonya lamang ang kasal nila. Sana naman daw ay may hindi lamang pagkakaunawaan ang mga ito na natural lamang sa buhay mag-asawa. Marami nga ang nalungkot dahil sa ganitong mga usap-usapan ay may posibilidad talaga na nagkakalabuan ang mga ito. Namiss naman ang mga taga-suporta nila ang mga good vibes at cinematic entry video ng pamilya tuwing may mga ganap ito. Sa kabila man ng pagiging tikom ngayon ng magkabilang kampo, panalangin ng lahat na sana ay maayos pa ng mag-asawa kung may problema man na kailangang ayusin. Bumuhos naman ang positibong komento at pananaw ng publiko tungkol na sa isyo na maaayos din ito ng kopol. Noon pa man ay sinubok na nga ng tadhana ang relasyon ng dalawa, ngunit nalampasan naman nila ito. At komento ng publiko na sana naman ay huwag nang dumagdag ang kopol sa mga listahan ng naghiwalayan. Mga ka-showbiz peeps, kayo ano ang say nyo sa paksang ito? Write your comments down below.